dapat po nataasan. Kasi marami pong dapat na i-focus ang mga barangay workers. Tama po. Dahil ginagawa namin lahat ng report namin para makatulong din sa aming pamilya. Barangay. Salamat kung ganun sana. Lahat kami nagtatrabaho. Kung ano po yung sinabi ng midwife namin sa yun ang ginagawa namin. Kagaya ng OPT, deworming, vitamin A. Tapos, yung Merkules naman po, may mga vaccine immunization. Tapos sa Webes, prenatal ng mga buntis. Kaya kung ano po yung mga sinabi ng midwife namin, ginagawa namin lahat. Para po, hindi naman nakakaya sa barangay namin. Barangay na walang ginagawa. Oo, na walang ginagawa. Saka nagbibigay po kami ng report namin buwanan. Nandoon po lahat yung mga ginagawa namin. Po, kasi bilang barangay health worker po, kung ano man po yung mga pinagagawa sa amin, ginagawa po namin ng maayos. Pag sinabing ganito yung trabaho, ginagawa, dati po kasi binibigay sa amin talaga allowance, 1.9. Ngayon, tumaas po, kaya laking pasalamat po namin yung kasi laking tulong yun para sa pamilya po. Parang sa akin, tama lang naman na taasan. Kasi syempre, ginagawa din naman namin yung trabaho namin. At the same time, tumataas din ng bilihin. Hindi katulad noon na, siguro pinantay din nila dahil noon ang mga bilihin noon ay mura lang. Ngayon tumataas. Pati ang pamasahe kasi, sa amin kasi, pag tumutulong kami sa kapwa namin, kinuha din namin sa sarili naming bulsa. Doon din sa na rin na binibigay nila. Pag may nagpasama sa amin, lalo lang yung mga indigent family na mga kapusapalad, kami na po ang nagsushoulder doon. Kaya tama lang din naman siguro parang para sa amin yung pagbabalik lang ng serbisyo namin. IFM News.